Ayan guys, good morning again. Yan, welcome to my vlog. And today, replace our cabin filter sa Foton Traveler natin. So tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng cabin filter. Yan, this one. So, yan guys. So ito, medyo mahirap hanapin sa auto supply or sa ibang auto shop. So makakabili lang kayo nito. It's either sa kasa or kung gusto nyo ng mura, so dito kayo bumili kay Ma'am Julian Torquator. Yan. So thank you Ma'am Julian for this. So amounting 550 pesos sa kanya. Ayan. So palitan natin. So actually ngayon lang ako magpapalit ng cabin filter after 95,000 kilometer, kasi hindi ako makahanap nito dati sa auto supply. Okay, yung iba ginagawa nila, may mga kasukat na ganito din, ginugupit na lang nila or something, may ginagawa sila. So naghanap talaga ako nito. So meron pala nito si Ma'am Julian Torquator. Ayan, hanapin nyo lang sa Facebook. Alright, so let's do this. So magpalit tayo ng cabin filter natin. So share ko lang about the knowledge sa cabin filter natin, kung bakit natin kailangan palitan. It's because, alright, so dito kasi nasa sala yung mga ibang bacteria, viruses, or kahit ano dyan. Alright, so yung mga dirt na umiikot dito sa loob ng sasakyan natin or galing sa labas, kapag sinwitch nyo yung airflow nyo or yung kung saan magagaling yung hangin papunta sa loob, pwede nyo kasing i-select from outside or inside. Alright, kung outside, so ma-eliminate natin yung mga dust or usok ng sasakyan, at yung mga pollen, yung may mga allergies dyan sa mga halaman or mga galing sa puno, yung mga bulaklak, so may eliminate dito at hindi masisinghot ng mga passengers. Alright, so mahalaga to guys. Alright, so hindi ibig sabihin na naglagay kayo nito hihina yung yung airflow ng aircon nyo. So kailangan nyo lang i-replace nyo lang lagi ito. Alright, so I recommend siguro mga 50,000 kilometers. Alright, yung iba kasi nililinis lang to. Alright, so pag nilinis mo kasi to, yung iba is lumalaki yung mga opening or yung nandito sa loob. Kapag air pressure mo yan or nilaban mo, so lalaki, lulusot din lang yung mga dust, mapupunta sa evaporator mo. Mahalaga rin to guys, kasi kapag wala nito, yung mga dust dediretso sa evaporator mo, and then magkikreate ng mga molds doon, mga bacteria na pumasok sa evaporator kasi basa yun, and then baka masira yung evaporator nyo, mabutas or magkalumot, magkaroon ng rust. Alright, so ayun, dapat magpalit kayo lagi ng cabin filter. Ayan, yung cabin filter natin nakatago dito sa loob ng glove box. Okay, so karamihan ng sasakyan ganito yung location ng cabin filter. So kailangan natin tanggalin tong glove box para makita natin sa loob yung cabin filter. Alright, medyo mahirap lang tong baklasin guys. Ayan, meron dalawang parang dito, gatla. So yung nag-i-stop dito, i-push lang natin to both side para matanggal natin. Yan. Yan. Alright, tanggal na. So ayan guys, so ito yung lalagyan ng cabin filter natin. Okay, ito. So meron lang dalawang clip dito. So ipipress nyo pa ganyan, and then hugutin nyo. Yan. Alright, okay, and then ito na mismo yung cabin filter natin. Okay, check natin Okay, yan guys, ito yung dahilan kung bakit minsan akala natin kailangan na magpalinis ng aircon. Okay, ganyan siya kadumi. So after 95,000 ngayon lang nakapagpalit, pero dati hinuhugasan ko lang siya, nilalabhan ko lang. Alright, pero mali yun. Huwag na natin labhan
magpalit na lang tayo agad kahit mga 30 to 50,000 kilometer. So kailangan natin magpalit. Tingnan nyo, barado na siya ng dust. Okay, yan. Hindi na natin makita yung liwanag sa sobrang dami ng alikabok. Alright, yan guys. So ganyan sinasala ng filter natin. Ganyan siya kahalaga kung bakit siya nandyan. Kasi instead na pumunta yan sa evaporator mo, alright, dito lang siya masasala. Okay, so replace natin. So ayan, ganito lang kasimple yung pag-replace nya, no? Ayan. So ito, papasok lang ulit natin dyan. Dito. Tignan natin kung madumi. Alright. So malinis pa yung, kasi ang airflow nito pababa, papunta doon. Okay. Yan, saktong sakto. Fit na fit. Ito yung air filter na galing kay Ma'am Julie. Fit na fit siya. Okay, masasala niya talaga yung alikabok or yung dust or kahit ano pang dadaan sa aircon natin. Alright, wala siyang awang. Okay, good job, thank you Ma'am Julie. Yes. Alright, takpan natin. Balik natin yung cover ng air filter natin. Yan, balik nyo lang to guys. And then there you go. Yan, simple as that. Ayan, ito na yung pinakamahirap na part. Actually nahirapan ako magbalik nito eh, noon pa. Okay. So ang pagbabalik nito, meron dito may mga guide dito. Alright, yung mga guide dito sa ilalim ng glove box. Kailangan nating patamain dito sa tatlo, sa medyo baba. Alright. Patamain natin yan. Noon pa man, hirap na ako magbalik nito. Okay. Yan. Then kailangan i-usog natin na konti, i-push nyo ulit yung glove box. Yan. Sablay yung, ayan, gaya nyan, sumablay na naman yung sa baba. Ulitin na naman natin. Hirap talaga na. Hirap talaga ako magbalik nito. Okay. Yung parang bisagra niya kasi, nadi-disalign siya kapag ikakabit ko na sa taas. Kailangan patamaan nyo ng mabuti yung bisagra. Ayan. Ayan. Push. Yan. Okay. Alright. Yun. Alright. Wala. Wala. Tago natin to. Wire na to. Yan. So ayan guys, ganun lang kasimple. Okay, ito, tapon na natin to ha. Baka may humingi pa sa inyong barkada o tropa, itapon nyo na to. Alright, sobrang dumi nya. Okay, tapon natin dyan. Ayan guys, may bibigay ako sa inyong konting kaalaman regarding sa aircon ng Foton Traveler natin. Alright, marami nagkakamali dito. Sabi nila, pag sinagad ko ba yung aircon, lalakas ba ako sa gas? Okay, pag nilagay ko ba sa gitna, tama lang ba yun para hindi ako masyadong malakas sa gas? Mali po yun. Alright, so iba po yung aircon ng Traveler natin. Okay, papaliwanag ko po sa inyo ha. Ito. Alright, ito po yung air conditioning system natin or yung mga switch lever para sa aircon natin. Alright.
Ayan guys, oh, ang lakas na ng buga ng hangin ng aircon natin, oh. Number 1 pa lang yan. Yan, pag sinagad natin, lakas na. Alright, ganyan kalakas pag nagpalit kayo ng air filter natin. Ayan, oh. Akala nyo mahina na yung aircon nyo, kailangan nyo magpalinis. Pero ayan guys, lakas na. Alright, ito na, ipapaliwanag ko na sa inyo. Okay, papaliwanag ko sa inyo. Alright, marami kasi nagtatanong kung gaano po ba kalakas yung paglagay natin or yung pag-switch natin ng, sabi nila, akala kasi nila thermostat ito. Alright, yung iba kasing sasakyan, pag sinagad mo yung thermostat, mas madalas mag-engage yung aircon natin or yung compressor, madadagdagan yung RPM, syempre tataas yung konsumo. Ito po ay hindi po ito thermostat. Switch po ito kung paano natin titimplahin yung hangin sa loob ng ating sasakyan. Alright, so ito lagi naka-maximum temperature or naka-coldest po ito lagi. Kahit po ilagay ko dito yan, naka-coldest po yan lagi. Okay, magdedepende lang yung labas ng hangin nyo. Bakit ito kung naka-coldest lagi, bakit nag-heat siya? Okay, bakit umiinit? Alright, so ang sasakyan po natin ay ECU controlled ang aircon. Alright, kapag sinagad ko dyan, ibig sabihin lang, ito, idodrawing ko ha. Ito, ayan, para mas malinaw. Alright, meron po kasi tayong tinatawag dito sa sasakyan natin. Ito kasi is HVAC. Okay, may heating, ventilation, and air conditioning. Meron po kasi tayong heater dito sa loob ng dashboard natin. Ito located dito banda. Yan, yan. Sa loob niyan. Okay? Ang heater na to ay nakakonekta sa coolant natin na galing sa radiator. Okay? Yun yung nagpapainit dito sa heater. Alright? Ito naman, ito yung cold air natin na galing sa evaporator. At ito yung motor fan natin. Okay? Yung motor fan natin, magbubuga ng hangin, dadali niya sa evaporator, malamig. Okay, malamig yung lalabas sa evaporator, syempre. Okay, may hangin din papunta sa heater natin. Alright? May papunta sa heater natin na which is mainit naman yung ilalabas niyang hangin. Alright, ano tong boundary? Alright, ano tong boundary sa gitna? Ito yung nakakonekta dito. Alright, simple lang. Ito yung magtitimpla sa switch na to. Okay. Kung ito ay nakasagad dito, alright, ibig sabihin, sarado to. Sarado tong switch na to. Alright. Kapag ito naman ay ginitna natin, syempre, gitna rin lang yung bukas. Maghahalo yung heat or yung hot air tsaka cold air. Diyan natin titimplahin. Ang pinakasimpleng paliwanag, ito po ay taga-timpla lang ng hangin na lalabas sa aircon nyo. Walang kinalaman ito sa pag-engage ng air conditioning nyo or yung madalas na pagtakbo. Alright? Kasi ito, nasisense ng sasakyan natin kung gaano kainit sa labas. Ganon din, kung ganon kainit, sobrang init, lalo na sa tanghali, halos sunod-sunod yung pagbukas ng compressor ng sasakyan natin. Alright? Kung malamig naman sa gabi, mapapansin nyo, medyo matagal yung interval ng pagbukas ng compressor natin. Okay? Ano? Ayan, simple lang. Taga-switch siya dito para sa hangin na lalabas sa mga air lovers natin. Okay. So, ganun lang kasimple. Hindi po yan thermostat Hindi ito thermostat. Kapag ito, sinagad nyo dyan, sarado yung hangin na lalabasan ng cold air. Alright? So, mas malaki naman yung opening ng lalabasan na hangin sa hot air. Okay? Ito, kahit nakasagad yan, sa tanghali, walang problema yan. Sa gabi, syempre, sobrang lamig, babawasan nyo yan para mag-condense or mag-mix yung hot air tsaka cold air. Okay? Taga-timpla lang po yan, hindi po yan thermostat. Okay? ECU po or yung computer yung nagdidikta sa sasakyan natin kung gaano siya kadalas magbubukas ang compressor. Alright? So, ayan guys, sana medyo may natutunan kayo. Alright?
Sana naintindihan nyo, no? Yan. Malamig agad yung aircon natin, no? Nakakatuloy na yung hangin natin ng mas mabilis. Okay? Alright. Yan, sana guys may natutunan kayo. Thank you for watching. And please subscribe to my channel. Bye-bye.